magre-raid tayo. BAGRAID. Isang uri ng bag, medical bag, OB bag. Ito siya. Luma na siya. Tingnan natin kung anong laman sa loob. At ano ang mga dapat laman ng isang OB bag o medical bag na pwedeng gawin ding first aid kit bag. Ito ay tsura niya. Ayos niya. Yan. Tingnan natin kung anong laman. Meron siyang disposable non-medical protective mask. Dapat may laman ang isang first aid kit bag. Meron siyang mask. Meron siyang BP apparatus. With ipa-plug na charge. Dito ang kanyang china-charge dito. Ito yung kanyang plug. Pagka may charger. Pero pag wala, battery. Size ng battery niya ay kaline ang ginagamit dito. Apparatus. May lamang wipes. Dapat may wipes. Underpad, ginagamit ito kung sa nilalagay yan sa ilalim ng isang manganganak. Kung manganganak ang iyong pasyente o kaya naman pag maghugas ka ng sugat ng isang pasyente. Underpad. May naman siyang balls. May laman din siyang test tube. Ginagamit ito pagtetest sa urinalysis. May lamang cotton. Cotton siya. Ito ay ginagawang cotton balls. Alam nyo guys, namimiss ko na kasi yung mga bagay na ito. Anong araw araw-araw kong hawak o ginagawa. Cotton balls. May laman din itong bandage. Dapat maalam kang mga gamit ng bandaging. Ayan, bandage. Mga laman. Ano pang laman? Betadine. Betadine. Band-aid. Ano pa? Medicine cup. Alcohol. Yan na. Ito lang ang laman pala niya. Kulang.
May kulang. Stethoscope. Ito ay kidney basin. Korte siya kasing kidney. Kaya tinawag siyang kidney basin. Okay. Ito, luma na rin. Oh. Bandage scissor. Bandage scissor. Kinalawang na, kaya hindi na ito pwedeng gamitin. Ito ay kasama lagi sa bulsa ng isang uniform. Pagkakat ng mga tape, surgical tape. Forceps, tissue forceps. Ano siya? Ayun o. Meron siyang parang ngipin. Yung matalas dito. Yun. Curve dyan. Ito matalas. Kaya tinatawag na tissue forceps. Another kind of forceps, curved forceps, pag naglilinis, use sa wound cleansing. Pag sa OB naman, pag dapat dalawa ito, ginagamit siya pang clamp sa cord, dalawa, magkatapat. Dapat dalawa ito, kulang na siya. Iba-ibang klase ng forceps, iba-iba ang laki. Meron siyang tinatawag na mosquito forceps, Alice, dami yun, iba-ibang klase, lalo na pagdating sa operating room. Dapat sa ulado lahat ng uri ng forceps. Another bandage scissor, curved scissor. Pag sa stitches, ginagamit ng panggupit din. Medyo naka-carve siya doon ganun. Oh. Pamputol ng cord. Dalawang clamp. Tapos ito ang ginagamit. Dapat lahat to sterilize. Sterilize dapat to lahat bago gamitin. So, may kulang dito na gauze o gasa. So, ito na lang pala ang laman ng aking OB bag. OB BAGRAID. Estudyante pa to, buo pa. Papamigay ko na nga to eh. Kaysa naka-stock. Kaya lang, siyempre, mga estudyante ngayon gusto lahat bago. Ito lang pwedeng gamitin. So, ayan. May kulang. Dapat may stethoscope. Balik lang natin ulit. Okay, underpad. Balik natin. Underpad. Kidney basin and mga instrument na kasama. Pero ito dapat i-sterilize lagi bago gamitin. May alcohol. Band-aid. Bandage, cotton balls, cotton. Arrange yan dapat madaling makita para in case of emergency. Tapos nakasandal dito, lumuag na yung mga garter sa tabi. Yung dyan yung mga suksok dyan. Ito ay betadine. Another scissor.
medicine cup. May kulang pa dito, gloves. Walang gloves. So, dapat may gloves dito. Mask. Suka. Wipes. Yan. May emergency kit. May kulang. Dapat kumpleto. Yan. Ito. Emergency kit bag. Tinatawag. Hindi ko na isasama yung ito, nalimutan pa ito. Cotton buds. Nakalimutan ko. Hindi ko na isama sa bag itong BP apparatus kasi lagi kong ginagamit for checking my blood pressure. So that's all guys sa pag-grade ng isang emergency kit bag. Bye bye. Have a nice day.